Oh, init. Hatatapos lang nung work namin dito. And then pauwi na tayo, guys. Hapon na dito. Pero yung init oh, grabe na naman. Dahil nga doon sa mga hot issue dito sa Canada ngayon. Hi. So, marami na namang uh, lalabas na mga content ang mga vlogger dito sa Canada. Alam nyo naman na uh, habang mainit pang pa issue dapat sakyan siyempre ano yan eh mas maraming views so may mga nababasa tayo na mga kababayan nating Pilipino na nagko-comment do sa vlog natin hindi lang sa vlog ko kahit do sa ibang vlog nung mga kakilala kong vlogger dito may mga nababasa din akong ganong comment eh sabi nga nila huwag kayo mag rely dun sa mga sinasabi ng mga vlogger dito sa Canada mas mainam or mas mabuti pa rin na makinig kayo at lumapit kayo dun sa talagang mga legit na immigration lawyer, immigration consultant, which is tama naman po yun talaga ang tama tama po yun, hindi po ako against sa sinabi niya kami po uh, kagaya ko po, ha, madalas po, nagbibigay po ko sa inyo ng mga idea ng mga opinion ko personal kong opinion, kasi nga po, nadito tayo sa Canada so kahit pa paano uh, may mga nalalaman naman tayo na sitwasyon dito nang nangyayari sa Canada And then yung mga latest updates na nangyayari dito sa Canada na sineshare ko sa inyo. Kaya nga madalas nilalagyan ko siya ng screenshot or ng screen record kung saan nating kinuha yung mga sinasabi natin. Which is galing nga po sa Canada.ca, sa IRCC. Para po may basihan, hindi po yung basta lang tayo salita ng salita. Dahil yung pong sa totoo lang ha, lagi ko nga pong sinasabi sa inyo. Marami kasi din talagang mga vlogger dito na nasasamantala na na porket nasa Canada eh pag gumawa ng content eh maraming maihikayat. Especially Canada eh. Maraming nangangarap niyan. Yung iba, lagyan lang ng tara na sa Canada. Paano makapunta sa Canada? In 5 seconds na video, 10 seconds. Wala man lang uh, talagang uh, maayos na informasyon kung paano kayo makakapunta dito. Pero ang habo lang niya yung may malaking uh, caption paano makapunta sa Canada pero wala man lang ano wala, wala man lang link na nilagay o ganan so mapanood mo lang yung uh, video niyang inilagay doon habol niya is views so marami ang uh, ano kagaya kagaya niya nang lumabas yung mga issues ngayon na uh, visitors na uh, wala nang work permit na i-issue and then yung uh, low wage so ang daming nakisakay do sa issue yung iba naman po talaga nagre-research pero yung iba ano Ah, uh, pag nakita nila do sa mga kapwa nila gumagawa ng for example, gumagawa ng reels. Gagayahin lang nila. Oh, no more visitors visa and to work permit. Na lalo yun, okay na. May video na sila. So ganun kadali. So explain ko sa inyo kung paano kayo makagawa ng do your own research. Minsan kasi hindi din naman natin kailangang maging isang konsultan para malaman natin yung mga nangyayari dito sa Canada. So dito tayo ngayon guys sa aking uh, kwarto na dito tayo sa working station ko So dito ko guys kinukuha lahat yung mga information na binibigay ko po sa inyo So I have here my laptop and my iPad So kapag uh, may mga bagong announcement po Ang Canada.ca, ang IRCC Lahat po yan dito ko natin kinukuha Hindi po tayo nagbabase lang dun sa Ginawa nung isang vlogger And then ikakapipaste natin Uy, makiki, kumbaga makikisakay tayo sa issue kaya nga ang nangyayari po kasi marami ang fake news na kumakalat ngayon dito. Dahil, ah to, to may gusto ko sa inyong i-discuss guys. Ah, uh, well anyway, ma-open ko lang muna sa inyo. Sa matatagal na po dito sa channel natin, alam nyo naman po yan, pag may mga tanong kayo, ako na yung -re research para sa inyo. Kaya nga sabi ko nga po sa inyo, do your own research. Well, mamaya-maya, antayin nyo, tapusin nyo tong video to tuturuan ko kayo kung paano mag do your own research para po hindi kayo basta basta lang nakabase sa mga sinasabi ng mga vlogger dito kasi marami po kasi nga uh, nami mislead yung mga wrong information fake news ang nangyayari marami ang natatakot nagpapanik kagaya na lang nitong uh, huli may mga nababasa at nakikita ako at napapanood na mga vlogger na ang nakalagay no more uh, LMIA para sa mga temporary foreign workers hindi po nagko-close ang LMIA until now po pwede po kayo makapasok ng Canada marami marami po kayong paraan para makapasok pa ng Canada and may nagsabi na mass deportation daw lahat ng temporary foreign workers sabi ko ano ba itong mga vlogger na to bakit nagpapakalat ng mga fake news kaya nagwo-worry yung mga nasa Pilipinas na nangangarap makarating dito sa Canada well anyway ito eh, ko na lang guys sa screen ha, para may idea kayo. Sabi nga nito ng RCG Legal Law Office of Renzi Grospe, Verify the news you hear from bloggers on social media. Bloggers, we appreciate your intentions, but please verify the information you share to avoid confusion and panic. Contrary to claims made by some blogs on social media, here are the correct updates. So, ilalagay ko po sa inyo yung una. Number one, Six months LMIA, low wage stream suspension in Montreal, effective September 3, 2024. The LMIA suspension applies to the Montreal region, not the entire province of Quebec. May nakita din ako, September 3 daw, start ng buong Canada. Ay, ito nga po, nakalagay po dito, Montreal region, not the entire province of Quebec. Yun po ang hirap pag, ano eh, copy-copy paste na tayo, eh, doon sa mga ano, Eto, uh, pasensya na, may mga ako nagre-reels. Pero sa totoo lang, hindi ko naman po nila lahat. Yun ang hirap pag doon sa mga kalimitan na kakuha ng mga followers doon sa mga follow to follow, sub to sub. Yung ano, ipalong, follow back mo ko. Kasi uh, yun, ayoko po mag sa ganun, sa totoo lang. Marami na nag-offer sa akin ng follow to follow. Kasi alam niya kung bakit. Ayoko nung ipapalo mo lang ako dahil ipinalo kita. Ang gusto ko, ipapalo mo ako kasi talagang interesado ka sa mga sinasabi ko sa content ko pinaghirapan ko alam niyo po nagstart ako sa vlog ko talagang wala wala as in zero may mga vloggers po kasi dito nagtatanong sa akin sabi nila na try mo na ba yung ano magbabayad ka ng GCash and then dadami yung subscribers mo dadami yung views mo sabi ko po sa kanila ayokong ano eh umasa sa ganun eh kasi ayoko nung dumami yung subscriber ko pero hindi talaga sila naging subscriber dahil nagustuhan nila yung content ko or dahil may natutunan sila naging subscriber ko sila dahil nagbayad ako. So ayoko po ng ganun, parang boat buying. Kaya naniniwala po ako kung ano po yung laman ng channel natin, kung ano po yung meron tayo. Yun po ay eh, talagang may natutunan, may ano ah, gustuhan nila talaga yung content natin. At ika nga, eh, may napulot silang mga aral. Well anyway, ito, balik tayo guys dito sa, no. Sabi nga niya, ito, 6 months LMIA law with stream suspension in Montreal region, not the entire province of Quebec. So, ikinokorek po niya yung maling mga vlogger. Ito po, sabi pa niya sa number 2, LMIA low wage stream. This stream isn't closed but will face new restriction starting September 26, 2024. May nabasa din ako at mga napanood na vlogger na sinasabing no more LMIA. Kaya na lang may mga nababasa ko yung mga sa post ng iba't ibang mga kababayan natin pangarap ng Canada, no more na. Kasi nga daw, wala ng LMIA. Hindi po wala ng LMIA. Hindi po siya nag-close. Mababawasan lang po yung mga i-hire na LMIA sa mga low wage. Hindi po talaga totally close. And ito pa po, po yung isa niyang sinabi, nakalagay dito, LMIA application for low wage position in areas with 6% plus higher nga po. Unemployment won't be processed. Kaya nga po, di po ba? Balikan nyo po itong mga vlog ko na ginawa ha. Ito ilalagay ko sa screen. Itong mga to, balikan nyo po yan. Na-discuss ko po dyan yung mga province na may 6% pataas na unemployment rate na kung saan hindi na sila magpa-process ng LMIA. Tama po yung mga sinabi niya. Ito po ay legit na immigration consultant. Sabi pa din niya dito sa post niya, the cap on low wage position will decrease from 20% to 10%. So, ibig sabihin, sa sampung i-hire na temporary foreign workers, isa na lang ang kukunin. So, malilimitahan yung pagkuha ng mga temporary foreign workers na naka-LMIA out of 10, isa lang ang i-hire. So, pakunti na lang ng pakunti. Kaya yung mga nagtatanong po sa, Sir, ako po sa nasa Pilipinas, apektado po ba ako? Sir, kalalabas lang po ng LMIA ko, ipaprocess pa lang po ng working permit. Sir, uh, ano po, nakaprocess na po yung working permit ko. Unang-una, nakalagay nga po dito na hindi na magpaprocess ng LMIA doon sa mga 6% pataas. So, do your own research. Check nyo po kung saan province kayo mapupunta. And then, nakalagay nga po dito kung kailan nag-start na hindi na magpa-process ng working permit. Ang tanong, kailan nyo po ba na-process yung working permit nyo? Kung pasok po kayo doon sa date, di ibig sabihin, apektado po kayo. Kung kayo po ay na-process na bago po yung date ng hindi na magpa-process ang working permit, ibig sabihin po, ligtas na po kayo doon, naka-process na. Kumbaga, yung mga tanong nyo po, parang sa totoo lang, nado doon na po yung sagot. Kaya, naguguluhan ako bakit hindi nyo pa rin po makuha yung sagot. And then, ito po, sabi niya dito, The maximum employment duration for lowage position will be reduced from 2 years to 1 year. Tama po to. Lahat po nang nasabi niya ay nabanggit ko po yan sa vlog natin. Ito po ay is legit immigration consultant. Ako po ay hindi immigration consultant. Pero lahat ng yan po ay nanggaling nga po dito. Nakalagin po ako lagi sa Canada.ca, sa IRCC para po may idea po tayo sa mga nangyayaring kaganapan dito sa Canada. At ang nakalagay din po dito ha, visitors to work permit public policy, the policy ended on August 28, 2024. Not the Lamia low-wage stream. <laughs> Ito po, marami din ako nakita nitong vloggers ang gumawa nito. Sabi niya, ito nga yung sabi, end na daw ang LMIA dito sa Canada para sa mga temporary foreign workers noong August 28. Hindi po. Ang nag-end po noong August 28 is yung mga tourist, visitor's visa na nagnanais mag-apply po ng working permit dito sa Canada na hindi na ipaprocess. Nabanggit ko na rin po yan. Sabi ko, it's either kung may nahanap kayong LMIA na nagpas na sa August 28, pwede nyo pong itry ang flag polling. Kaya nga lang, A uh, I-interrogate kayo doon ng katakot-takot. Talagang kailangan galingan nyo sumagot. Kasi dalawa lang ang pwede mangyari. either pwede kayong uh, on the spot, bilang kayo ng ticket, mapauwi kayo, or uh, makuha nyo kagad yung working permit nyo. Or yung isa pa, yung nabanggit ko nga po, kaya nga sabi ko, panoorin nyo itong tatlong vlog na ginawa ko na. Nadyan na po lahat ng kasagutan. Sabi ko nga po, pwede ding visitors kayo until now na dito kayo nakahanap kayo ng uh, employer and then yung employer uh, willing mag-offer ng LMIA so ang gawin nyo, Uuwi kayo talaga ng Pilipinas, doon kayo mag-aantay na may process ng working permit. Panoorin nyo na lang po. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-do uh, your own research. Kasi, mahirap din po. Uh, naintindihan ko po to, kasi ito po ay immigration consultant. At talagang tama po na sila naman talaga yung uh, ating uh, paniwalaan. Dahil, sila po talaga yung mas nakakaalam. And then, yun nga po. Ito, may mga vloggers din po kasi talaga na masyadong nagpipiling uh, ano immigration consultant na. May nag-message nga sa akin. Eh, actually, nag-comment. Ito, lalagay ko sa screen. Sabi niya, Kuya Pers, tanong lang po, legit po ba yung si Tara sa Canada vlogger? Kasi nag-chat sa akin. Kaso na-delete ko na. Nag-offer siya sa about kung gusto ko daw makarating sa Canada. Magbabayad lang daw po ako ng 2K or 4K. Di ko na po tanda eh. I think pinapoint niya is yung pagdating ko daw po ng Canada, may na work daw po akong dadatnan. Curious lang po ako kasi napakadami naman yung followers. Gusto ko pong malaman kung legit ba yon. Di ko kasi alam para saan yung 2K or 4K. Di ko na po kasi tanda magkano nasabi niya doon. Pero basta di po siya tataas ng 5K. So ito po yung isinagot ko sa kanya. Una po sa pagkakaalam ko po, hindi naman konsultan si Tara sa Canada. Hindi po porket mga vlogger dito sa Canada na nagbibigay ng mga details and info about sa Canada, eh maituturing na na-consultant. Kalimitan sa mga vlogger dito sa Canada, ang diskarte eh nagpaparami lang ng followers at lalagyan ng name ng vlog nila ng word na Canada para makiinggan ng followers at madalas mga vlog eh copy-paste lang. Unang-una, bakit po kayo ihinga ng pera? Pangalwa, para saan daw po ang pera? Ang Canada po ay no placement fee. Lahat ng gastos nyo sa sarili nyo ay requirements lang at medical. I don't know, kasi hindi ko po alam kung sino tong tinutukoy nyan tara sa Canada kasi... Napakarami ko po dito nakikita vlogger na yung bawat pangalan nila sa dulo may Canada. Uh, tara sa Canada. Uh, basta ano, ano may mga Canada sa dulo eh. Kaya hindi ko po alam kung sino yung tinutukoy niya. Pero mayroon daw isang vlogger dito na sabi niya sinisingil daw siya ng pera para makapunta dito sa Canada. surebol na daw yung trabaho. Well, ito tuturuan ko kayo guys para kayo ay hindi na ano, kumbaga hindi kayo naliligaw kung saan-saan kayo napupunta. Sa totoo lang po kasi, para dun po sa mga konsultant na mga kaibigan natin, ah, uh, marami po tayong kaibigan dito ng konsultant. At alam nyo po yan, kung matagal na kayo dito sa channel natin, pag may mga tanong po kayo sa akin, saan po kahit tayo tumatakbo dito sa Canada.ca, sa IRCC, ito po yung una nating nilalapitan para ma-confirm yung mga tanong ninyo. Ngayon, pag talagang uh, medyo complicated, alam nyo po yan, pumupunta pa ako sa mga legit consultant. Naka ano po 'yan, naka video yan, natin. Pag may tanong sila, kagaya na lang nito, ilalagay ko sa screen. Ito 'yung isang video na may nagtanong sa atin. Na alam ko 'yung sagot kasi ang tanong po niya, Sir Ferds, family of 4 po kami. Magtuturis po kaming mag-asawa kasama 'yung dalawa naming anak. Ngayon po, pag nakahanap po ba ako ng uh, LMIA, Eh ano po mangyayari do sa aking asawa at mga anak? Ang sagot ko po sa kanya ay ito ha. Kung LMIA po nga hanapin ninyo, at ang nakuha nyo ay supervisor, may chance po na ma-sponsor nyo na rin po yung, yung asawa at mga anak. Pero, kahit alam ko po yung ganon, pumunta pa rin ako kay Sir Kel. kinuha ko pa rin yung kanyang opinion. And also the spouse, right? Mm -hmm. Okay. Kaya po madalas sinasabi ko sa inyo hindi ako immigration consultant. Uh, I'm just doing my homework sabi ko nga sa inyo. Uh, ito guys ituturo ko sa inyo para hindi po kayo maligaw kung saan kayo pupunta pag may mga gusto kayong malaman at kung saan ang galing yung mga diniscuss ko sa inyo nitong mga nakaraang araw. So na dito tayo ngayon guys sa Immigration, Refugees and Citizenship Canada IRCC sa Canada.ca So dito nang galing yon yung news na yon sa Canada ends temporary public policy allowing visitors to apply for work permits from within the country. So noong August 28, 2024 po, ayan nakalagay naman po diyan na Immigration Refugees and Citizenship Canada IRCC has ended a temporary public policy that allowed visitors to apply for work permit within Canada effective immediately. While the temporary policy was set to expire on February 28, 2025 po. So yan po 'yung nakalagay diyan. Yun po talaga dapat mag-expire diyan sa February 28, 2025. Hindi nga lang po napaaga. So dito naman po niyo makikita 'yung announcement po ni ano Minister Boy Hunt reducing the number of temporary foreign workers in Canada. So 'yung mga temporary foreign workers in Canada ito po nakalagay basahin po natin ha. The Government of Canada will refuse to process the labor market impact assessment LMIA in the low wage stream applicable in census metropolitan areas with an unemployment rate of 6% or higher exception will be granted for seasonal and non-seasonal jobs food security sector, primary agriculture food processing and fish processing as well as construction and healthcare and ito naman po dito sa employers will be allowed to hire more than 10% of their total workforce through the TFW program o yan po yung nakalagay dito so 10% na nga lang po And then ito, the maximum duration of employment for workers hired through low wage stream will be reduced to one year from two years. So dyan po nang galing yung ating mga balita at hindi po kung saan saan. Nakalagay din po dito, ayan o. Yung ating visitors, yan, dito ko po yung kinuha kung paano nyo, kasi ito ha, linawin ko lang. Nakalagi dito nung inisyu po kasi itong visitors can continue to apply for work permits inside Canada when temporary policy extended by 2 years. Ito nga yung inaallow yung mga visitors dito sa Canada na pagdating nyo dito ay makahanap kayo ng LMIA so you can process into working permit para makapag-start kayo magtrabaho. Canada ends temporary public policy allowing visitors to apply for work permits from within the country start ng August 28, 2024 nakalagay po dito Immigration Refugees and Citizenship Canada IRCC has ended temporary public policy that allowed visitors to apply for work permit within Canada effective immediately so start po yun ng August 28 kaya yung mga tanong po ninyo kung pwede pa bang mag-apply uh, mag ng working permit kalalabas lang nung LMI ninyo, tourist po kayo ito na po yung sagot na dito na po. Kaya nga sabi ko sa inyo, do your own research. O ito po ha, pakita ko po sa inyo. Dito din naman ang galing yung ating kinuha. O sa yung source natin? Ito po yun o, no? unemployment rate by province and territory April 2024. So galing po yan dito sa Statistic Canada. Ayan po, maliwanag na maliwanag po. Nakalagay po dyan ang details. And dito naman po sa kasunod na to, na dito yung mga nagtatanong, hire at temporary foreign workers in high wage or low wage position. So, dito nyo po makikita at masasagot yung mga tanong ninyo. Sir, low wage ba ako? High wage po ba ako? Paano po ba malalaman yung mga provinces? ayam po, na-discuss ko na nga din po yan sa inyo. Nakalagay nga po dito, ayan o. Kung mababa po ang sahod nyo mula dito sa mga nabanggit na na dito sa kanang bahagi, eh, kayo po ay matatawag na low wage. Kung mas mataas po dito, ang tawag po sa inyo ay high wage. Kung 18, 19, 20 lang po kayo, let's say for example, British Columbia, 28.85. Ang salary offer sa inyo is 15, 16, 17. So, you are considered a low wage po. Kaya, doon po nyo malalaman. So, dito naman sa kasunod na bahaging to, na dito yung regional unemployment rate used by employment insurance program 3 months moving average seasonally adjusted. So, ito po yung mga provinces, cities na may mga mabababang unemployment rate. Pinakita ko na rin po yan doon sa mga nakaraang vlog natin. Ayan po. Oh. So dito nyo ma-identify, makikita, ma-check kung anong uh, province kayo mapupunta. So ayan. And then dito po sa parting ito, sa kasunod, ayan, pakita ko naman sa inyo. If you want to extend your temporary workers permit, yan, dito po, uh, oh, find out if you need an LMIA. Ito sa work permit, how to apply, ipinakita ko na rin po ito sa inyo. O, oh, doon sa mga nagtatanong, kung uh, pwede pa rin po bang mag-apply. So, i-check po natin ulit ha, inside Canada. Na-discuss ko na po ito. Balikan nyo po yung mga nakaraan natin vlog, o. Oh, inside Canada, so wala po tayo dito, no. And then, uh, select the option that best describes you. O, uh, I'm a visitor in Canada. Pag-linik po natin yan, you can't apply for a work permit from within Canada. So, yung mga nakabisitors po hindi na sila mag-process ng kanilang, hindi na sila pwedeng mag-process ng kanilang work permit online. So dalawa nga po yung choice nyo, pwedeng mag-plug polling or mag-ika uh, nga eh mag-exit kayo ng Canada at doon na kayo mag-antay kung kayo may mga LMIA na yun po yung uh, isang pwede yung mga gawin sana nakatulong guys itong vlog na to para kahit pa paano magkaroon kayo ng idea at hindi kayo nag-re-rely uh, sa kung saan saan lang na videos na nakikita nyo dito sa Canada especially kung may plano kayo pumunta dito sa Canada wag po kayong magpanik ang LMIA po ay still on process naman po at saka yung tinasabi naman na 2 years magiging 1 year na lang isang mga low wage po yun kung maganda naman yung occupation mo dito, kung high skill ka naman or nasa high wage ka naman, you have nothing to worry about. Uh, wala po. Wala po kayong magiging problema dyan. And sa mga susunod guys na araw, ang ituturo ko sa inyo, puro DIY. Uh, Pinag-isipan ko na yan, paano kayo mag-apply doon sa mga nakaprocess na yung kanilang permanent residency, bridging open work permit. At doon sa iba pang mga process po dito para makasave kayo. Hindi po sa pagmamalaki. Ako na po ang nag-process na aking visa dito sa Canada so 10 years now yung visa ko dito and then uh, ako na po yung nag-process ng aking US visa so yung aking bridging open work permit ako na din po nag-asikaso, DIY lang din po yung aking permanent residency ako na din po nag-asikaso DIY lang din po and most ng mga process po dito sa Canada ako na po yung nag-asikaso, DIY lang po So gusto ko sanang maituro sa inyo yan para mas makasave kayo at hindi na lumapit sa mga konsultan. Pero hindi ko sinasabi na huwag kayong lalapit sa konsultan kasi may mga bagay po na tanging konsultan lang talaga yung nakakaalam. Especially doon sa mga pinagdaanan nila sa mga na-encounter nilang problema at issues dito sa Canada. So sila po talaga yung makakatulong sa atin. Ang sa akin lang, eh, kung gusto nyo mas makatipid, magbasa po kayo makakatulong po talaga ang pagbabasa dito sa Canada para hindi po kayo ma-fake news at kahit papano alam nyo yung karapatan ninyo at hindi kayo naliligaw ng mga balibalita na lalalaman nyo para magkaroon ng panic kagaya yan, ang daming nangyayari na ano uh, wala na close na doon talaga ang mga temporary foreign workers dito sa Canada mali po yan, that is a fake news So see you guys sa next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share this video para kahit papa ma-idea kayo sa mga nangangarap makarating dito sa Canada. Abangan nyo guys yung mga susunod natin vlog dahil tuturuan ko na kayo ah susunod na mga vlog natin, puro dito na lang step by step tutorial do sa mga DIY na application na mga gusto nyong gawin dito sa Canada, for example nakakuha kayo ng LMIA, kayo na lang magpa-process ng work permit niyo etc. mga ganon so ituturo ko po yan sa inyo sa mga susunod na araw see you guys sa next vlog, I love you all, God bless bye bye